All right. So yan, magandang gabi, umaga, hapon sa inyong lahat mga kapower. <laughs> Welcome dito sa ating Q&A session. Alright, alright, All right. So, I hope excited kayo sa panibagong uh, pawera natin tonight. <laughs> okay, oh, magtatanungan, na, magtatanungan ulit tayo. Okay, ayan. I hope na excited kayo and uh, make sure na may i-share nyo to sa inyong mga teammates, inyong mga members na alam niyo na matutulungan or if any friends niyo na network marketers na alam niyo na matutulungan nitong ating uh, Q&A session, nitong ating program na ginagawa every Friday at uh, 8 p.m. Okay, 8 p.m. So matatapos tayo by 8:50 kasi 8:50 55 ganyan kasi meron akong training after nito sa team namin. So ayun, lubos-lubusin na natin tonight. Uh, para masaya. Lubos-lubosin na natin itong uh, Q&A session. So, shout out muna tayo dito sa mga first time, sa mga first timer dito sa ating Q&A session. Comment pala muna kayo ng first time para alam ko na first timer kayo. Uh, it's either first time mo or payaman ka. So, ibig sabihin, pag payaman ka, <laughs> hindi mo na first time. Okay, comment ka dyan sa iba ba kung sa mga first timer para mabigyan ko din kayo ng shout out. So, pinakang maagap, pinakang unang comment na Uh, nakita ko dito sa ating uh, Q&A session is si Jerome Marquez Are, Are, Arellano. Okay, sorry. Uh -oh. Okay, si Jerome Marquez Arellano, shout out sa iyo. Ikaw yung pinakang una pinaka na dumating. Sabi nga di ba, early bird catches the early worm daw sabi nila. <laughs> Pero totoo 'yun, naniniwala naman ako doon eh. Daig na maaga pang masipag. Naniniwala ako doon. Okay, so yan. Welcome sa mga nandito na. Ah, Janet Uh, Josephine, ito mga part ng Team Payaman to. <laughs> okay. uh, si Mar Margie, Tabones, Vic Mar, ayan, sino pa? Aratok, Timpolok, Mike Perez, Ari Arias Maribel, okay. Edmond, Viking, RJ, Escanio, ayan, Jome, Limenes, uh, J. Anatenza, Jazzel Sarmiento, okay, so Nino Blanco, sino pa? Sino pa? Uh, meron pa ba? Ayan, Grace o uh, Ocampo Okay So yan, magandang gabi sa inyo uh, Meron ako nakitang Para meron, meron nga ako nakitang malupit <laughs> Nanonood Okay, si Master Jonas Shout out kay Master Jonas Okay, so Ayun Konting introduction about dito sa ating Q&A session, especially sa first time, sa mga first timer. Uh, sa mga first timer, itong Q&A session na ito ay ginagawa natin every Friday at 8pm dito sa mga page ko, dito sa Facebook. So, ang purpose nitong uh, ating uh, Q&A session, para sa lahat to ng mga network marketers regardless kung saan kumpanya ka man kabilang, no? And speaking of company, bawal lang, ayun lang naman ang rule natin dito. Bawal tayong mag-promote ng kahit na anong network marketing company na kinabibilangan natin. Kasi ako mismo, I actively building my team. No? Networker pa din ako hanggang ngayon. Hindi ako yung nagtuturo-turo lang. Talagang nagbibuild ako ng grupo ko hanggang ngayon. Pero hindi ko ipopromote yan dito. So, ang purpose nito is para magkaroon tayo ng common ground. Tayong mga ethical networkers. Kasi hindi naman lahat ay eh, pwedeng maging part ng team ko. No, Lalo-lalo na sa inyo, may mga grupo na and uh, talagang mahal na mahal mo yung kumpanya mo. So, hindi naman pwede na ganun, di ba? Uh, bigin part. So ang kayo no purpose nitong Q&A session. Kung baga, parang kung ikaw ay galing sa kabilang sa isang company na mayroong seminar, training seminar, offline training seminar, yung mga NDO, new members orientation, new dealers orientation, yung mga ganun. Uh, parang ganun lang rin ito. Ang pinagkaiba lang is online and at the same time uh regardless kung saan kumpanya ka kabilang. <laughs> walang walang ano nang walang pinipili. Basta ethical networker ka or network marketer ka na gusto mong kumita sa negosyo mo sa ethical na paraan, welcome na welcome ka dito. Okay, pwede pwede kang pumower dito. De joke lang. Huwag mong gagawin yun. <laughs> okay, pwede pwede. Pag by the way, pag sinasabi ko yung mga ganun power payaman na uh, joke lang yun. parang 'yun yung biro na 'yun yung biroan namin eh. <laughs> Kaming mga uh, tawag dito, mga ethical networkers 'yun ang biroan namin. So, ayun, as long as gusto mo maging ethical networker, gusto mong gawin yung negosyo mo sa ethical na paraan, welcome na welcome ka dito. Pwede, pwede ka dito. So, once again, bawal lang tayo magbanggit dyan, mag-comment, mag-promote ng kahit na anong company or team, kung saan ka kabilang, it doesn't matter. Basta pare-paras lang tayo mga networkers dito, mga ethical networkers dito. Na gusto natin gawin yung negosyo natin sa ethical na paraan. Okay? So, pwede kayo magtanong dyan anything about your business kung saan kayo nahihirapan. As much as possible, gawin nyo siya na ano, na uh, tawag dito na eh, specific para mas madali ko siyang masagot and uh, kapag hindi ko alam yung sagot ah, ko naman kung hindi ko alam hindi ko naman alam lahat especially outside network marketing hindi, hindi, ako, hindi ko masabi na expert ako pagdating sa ganong bagay networking lang tayo okay ethical networking lang so kapag ako din sumasagot sa mga tanong is uh, direct to the point real talk uh, hindi ako yung ano hindi ako yung malambing na klase ng applying talagang isasabihin ko sa iyo kung ano yung alam ko na makakatulong sa iyo hindi kung ano yung gusto mong marinig. Sabihin ko sa'yo kung ano yung totoo, kahit ayaw mong marinig. Kasi, hindi naman ako dito, nandito para maging kaibigan mo. Nandito ako para makatulong sa'yo na mag-improve yung sarili mo and yung uh, resulta mo sa negosyo mo. Kung sa man network marketing company ka kabilang. Yan ang purpose nito. Okay, so once again, pwede nyo i-mention dyan. Uh, I-share ito, itong live na to sa mga alam nyo mga members o mga network marketers na alam nyo na matutulungan nitong ating Q&A session. So, pwede kayo magtanong dyan anything about your business kung saan kayo nahihirapan. And, uh, for one hour. So, imagine nyo na lang na parang upline nyo ako for one hour. Tapos, after ng one hour, after nito, talo-talo na ulit tayo. So, itanong nyo na lahat na gusto nyo itanong, especially yung mga tanong na hindi masagot uh, ng mga uplines nyo or yung tanong na hindi mo masagot or yung mga tanong na nasagot pero hindi ka satisfied sa sagot, malay mo masagot ko. Oh, ba? Diba? So, ano pa ba? Uh, by the way, meron akong ginawa na ebook which is yung Unlimited Prospect Handbook. So doon ko itinuro lahat about inviting. Hindi mo kailangan ng kung ano-anong mga system tools or Facebook ads or whatever na kung ano-ano pa na mga uh, masyadong technical na ah uh, strategy ganyan. Ituturo ko doon yung pinaka simple, yung pinakamadaling paraan para makapag-invite ka ng mga prospect para magkaroon ka ng unlimited na prospect para sa negosyo mo. May provide din ako doon ng mga scripts and uh, marami ka matututunan doon. Okay, marami ka matututunan doon sa Unlimited Prospect Handbook. Pwede mong i-check yun mamaya. Dito may makikita ka sa link sa baba. Ayan, oh. Uh, yan, makikita mo dyan. Seranoacademia.com forward slash UPH sa limited Unlimited Prospect Handbook. And kung hindi mo pa nila like tong page ko, bakit? <laughs> bakit? Parang di naman tayo mag-tropa eh. Diba? So like niyo tong Facebook page ko and pwede rin kayo mag-subscribe do sa YouTube channel ko. Doon mas marami mga technical training videos. Lahat libre kasi nasa YouTube naman 'yun eh. Lahat libre. Uh, na sigurado ako na makakatulong sa inyo. Okay, so with that being said, magsimula na tayo kasi hanggang 8.55 lang tayo. Kasi kailangan ko pong mag, may training pa kami after nito sa mga leader. So itanong nyo na lahat ng gusto nyong itanong dyan sa uh, sa comment section para masagutan natin. Okay. So, with that being said, meron na, meron na yata ako nakita eh. Na tanong. Okay. Itanong nyo na kasi for one hour lang to. By the way, hindi ko maipapangako na masasagot ko lahat ng tanong nyo. So, so kasi limited time lang yung meron tayo. Kaya, itanong nyo na lahat ng gusto nyo itanong para masaya. O para masagutan natin. Okay. So, first question comes from Edmond. Edmond. Okay, Edmond uh, Biking ba? Biking? Uh, tanong ko po, paano o ano magandang gawin para mabalance yung relasyon mo sa partner mo at sa pag network Kasi minsan sa sobrang busy, nagtatampo na ang partner ko na nauwi sa di pagkakasundo. Alright. <laughs> magandang tanong yan. ay okay, magandang tanong yan. Magandang tanong. So, ayan. Comment kayo dyan sa iba ba meron kayong similar. Okay, comment power. <laughs> Dun sa mga may similar problem kay Edmond. Okay, comment ka dyan sa iba ba ng power kung na-experience mo rin yung ganito. ba diba, yung uh, focus na focus ka sa paghataw. ba diba? tapos uh, magkakaroon kayo ng pagtatalo kasi masyado ng puro hataw na lang. di ba So, comment kayo dyan sa baba, nag-comment kayo dyan ng power. <laughs> okay. So, ano ba, ano ba yung gagawin pagkaganito? Okay. Uh, unang-una sa lahat, kailangan alam nung partner mo yung ginagawa mo. Okay. kailangan alam niya yung purpose kung bakit mo yan ginagawa. Hindi niya kailangan suportahan, pero napakalaking factor kasi kapag sinuportahan ka ng partner mo, kaso nga lang hindi namang kasi natin sila control. So, hindi natin pwedeng ipilit sa kanila na suportahan nila tayo. Especially uh, sa partner mo at saka sa family members. Okay, hindi natin pwedeng ipilit sa kanila kasi nasa sa kanila yon kung susuportahan nila tayo or hindi. Pero usually kasi kung sakali man na sinusuportahan, kung sakali man na sinusuportahan ka, congrats kasi maswerte ka. Kabilang ka dun sa iilan, <laughs> sa mga napili. Okay, sa mga iilang napili. Okay, pero kung sakali man na ano, kung sakali man na hindi ka sinusuportahan. Okay, kailangan mo lang kailangan niyo lang magkaroon ng ano, mag-establish ng uh, pang hindi naman hindi naman rules, pero kailangan niyo lang magkaroon ng pagkakasundo sa isang bagay pagdating diyan sa pagbibigay ng time sa isa't isa. Kasi ako personally hindi ako naniniwala sa balance. Okay, hindi ako naniniwala completely sa balance. Uh, hindi ako naniniwala na may merong merong balanced life. Hindi ako naniniwala doon completely. Merong parts, pero merong ibang mga sitwasyon, pero sa karamihan, hindi ako naniniwala. So, 'yun lang naman yung akin. Okay? Hindi uh, by the way, para sa inyo mga nanonood diyan, no? disclaimer, no? Yung mga isasagot ko sa inyo, yung mga isishare ko sa inyo is based on my experience. Based on my opinion, based on my uh, kung ano 'yung pagkakaunawa ko, 'yung understanding ko, uh, hindi ko sinas pero hindi ibig sabihin nun, ako na 'yung tama, ako 'yung sundin mo, 'di ba? Huwag mo nang wag mo nang pakinggan 'yung iba, helmet shield, 'di ba? Kung pamilyar ka doon. Hindi, uh, tin, uh, matuto kayo na mag-isip para sa sarili nyo, So ito lang 'yung side ko. Pero hindi ibig sabihin ipopwersahin na kita na ito rin 'yung gawin mo. Nasa sa inyo kung gagawin niyo or hindi. Kung sa tingin niyo ay mali yung sinasabi ko kung sa tingin nyo ay uh, pinapower lang kita. <laughs> di, di wag mong paniwalaan, wag mong gawin. Malaya kang gawin yun. So, ito lang naman yung sa akin. Okay? So, with that being said, kailangan nyo lang magkaroon ng establish yung pagkakasundo. So, kung sakali man na sinusuportahan ka nung, ano, nung, ano, nung, nung partner mo, kailangan talaga magbigay ng time sa kanila. Okay? Uh, yan yung isa sa mga problem ko, personally, na... Uh, na nasolusyonan ko na somehow. Yung <laughs> pagdating sa ano. Kasi ako talaga pag ako humataw, talagang gusto ko yun lang dun lang yung focus ko. Eh. Ayaw ko nang ayaw ko nang nagugulo ako, ayaw ko nang naiistorbo ako, ayaw na ayaw ko nang ganun kasi uh, nawawala yung pattern para sa akin. No? Meron kasing tinatawag na flow, parang ganun o oh, kung familiar kayo don na nawawala ako sa ganun. Kaya gusto ko tuloy-tuloy pag meron akong ginagawa, tuloy-tuloy ako sa ginagawa ko. So, ngayon, Uh, isa sa problem is since nga gusto ko na ganoon intensive tuloy-tuloy talaga hataw-hataw no nagkaroon ng time na nawawalan talaga ako ng time uh, sa partner ko okay so andito siya nakikinig <laughs> katabi ko lang <laughs> di ba so nawawalan ng time and pinag-aawayan namin yun kasi uh, pag special lalaki na lalaki to si Edmond eh so siya, siya yung lalaki dun sa side nung nitong problem na to so pagdating kasi sa ganyan usually highly recommend kung ano kung sakali na hindi niyo alam yung book na ano na Five Love Languages by Gary Chapman. So, hindi ko alam kung meron sa national noon ako na chambahan ko lang sa book sale. <laughs> pero hindi ko yan nakikita sa national. Napaka-powerful na book noon pagdating sa relationship. So, maintindihan niyo kung bakit pinapar halimbawa pinaparamdam mo naman yung love doon sa partner mo pero bakit parang hindi niya na-appreciate, parang hindi niya nakikita. Yun, napaka-powerful nun. So, hindi na ako magde-dev doon sa libro na yun. Hanapin nyo na lang. Bahala, problema nyo na yan. Kaya na yung maghanap. Basta maghanap na lang kayo. So, kailangan talaga magbigay kayo ng time. So, based dito sa naging problem ni Edmond, kung ang nirereklamo ng partner mo is nagtatampo siya kasi uh, wala ka ng time sa kanya. So, ibig sabihin, isa sa mga love language niya, okay, five love languages, di ba? Isa sa mga love language niya is quality time. Nararamdaman ng partner mo na mahal mo siya kapag binibigyan mo siya ng oras. So, ayun. Kaya kailangan magkaroon lang kayo ng simple, simple lang. Magkaroon lang kayo ng uh, pagkakasundo kung kailan kayo magkakaroon ng time para sa isa't isa. Pero kailangan mo rin maipaliwanag sa kanya na hindi pwedeng everyday. Diba? Kung, kung hindi kayo magkasama. So, kung hindi naman kayo magkasama. Uh, hindi pwedeng everyday na ano, uh, hindi pwedeng everyday eh, merong ano may may istorbo or whatever. So bahala na kayo magano kasi yun yung sa akin eh. Yun yung sa akin eh. Uh, ikaw na kayo na bahalang mag-usap about Jan. Ani mo rin sa kanya, hindi niya na hindi naman niya kailangan suportahan. Ipaliwanag mo rin sa kanya na ginagawa mo to kasi gusto mo magkaroon ng magandang future yung family niyo. Kasi ako pa, paulit-ulit ko yung sinabi sa uh, partner ko. Paulit-ulit ko sinasabi sa kanya yung yung pangarap ko, yung gusto ko mangyari para sa amin, yung yung vision ko yung mga goals ganyan paulit-ulit ko yung kinekwento paulit-ulit ko sinasabi and ako ako naman kasi yung tipo ng tao na hindi ko naman kailangan ng suporta ng kahit na sino hindi ako humihingi ng suporta um, pride na din and uh, napalaki kasi ako ng magulang namin na ano na walang inaasahan na hindi dapat umaasa so most mostly sa ano ko na part doon sa second father ko yung militar na second father ko ikalawa kong tatay So, dun ko, yun yung nagpalaki sa amin na tinuturan kami kung paano maging independent. So, napakalaking factor nun. And uh, start nung maging 18 anyos ako, eh, network, nag, na, naging, dun ako naging networker. So, dun na test <laughs> yung pagiging independent kasi yun yung time na pinalayas ako. ba diba? Kasi naging networker ako, umalis ako dun sa trabaho ko, nagalit yung second father ko. And uh, yun yung best na nangyari sa akin isa sa mga pinakamagandang nangyari sa akin, kasi natutunan ko kung paano maging independent. Kaya hindi ako nangangailangan ng suporta ah, Hindi ko alam sa inyo, pero I believe na bawat isa sa atin dapat matutunan natin yung ganun na kung may sumuporta, thank you. Kung wala, okay lang, itutuloy ko pa rin ito. Kasi hindi naman yung mga sumusuporta yung kukuha sa pangarap mo, kundi ikaw pa rin naman. So, kailangan mo lang magkaroon ng ano, mag, magkaroon ng... Uh, ng tag dito ng uh, time para dun sa partner mo mag-usap lang kayo kung tuwing kailan di ba kasi kailangan mo kamo na trabahuhin to para dumating yung time di ba pay now play later para dumating yung time na every time talaga magkasama na lang kayo nag enjoy na lang kayo kasi nagtanim ka ng ilang taon eh or dekada during the business pero hindi ibig sabihin nun wala ng time sa isa't isa meron pa din you no know, sa amin once a week ganon eh magkasama nang naman kami. So once a week ganon. Ganon yung ano namin na napagkasunduan namin. So yun yung may advice ko sa inyo. Kayong dalawa na lang yung mag-usap about diyan. Pero importante is naiintindihan ng partner mo yung rason bakit mo to ginagawa. Pero hindi siya excuse para hindi na magkaroon ng time. No, hindi hindi wag mong gagawing excuse para hindi na magkaroon ng ng time. Okay, so yun lang naman yung sa akin. I hope nasagot ko yung tanong mo, Edmond. Okay, ay marami salamat sa uh, sa sa question. Wag na wag isa pa pala before before yon, before ako mag-proceed sa kasunod. Wag na wag makikipagtalo. Okay, wag na wag makikipagtalo. Wag na wag kang makikipag uh, ano, walang nananalo sa pakikipagtalo. Kaya nga siya tinawag na pakikipagtalo, hindi pakikipagpanalo. <laughs> walang nananalo diyan. So kahit pa ikaw yung tama, sa pakikipagtalo kasi, pares kayong tama eh. Sa perspektibo ng bawat isa, tama ako sa paningin ko, tama siya sa paningin niya. So, walang nananalo. <laughs> parehas kayong tama eh, di ba? So, wag na wag makikipagtalo. Wag na wag niyong i- wag na wag mo na i- ano, idadama yung yung emosyon mo pagdating dito. So, yun, yun lang. Wag na wag wag niyo ano, wag n'yong hahaluan ng emosyon ng ng negative na emosyon. Kausapin mo lang na maayos ang matino yun lang request mo sa kanya. Kahit hindi kanya ka mo okay lang. Basta, yun. Gagawin mo kung anong alam mo na best para sa inyo. Okay? So, yun. Next question. Next question. Ay, wait. Okay. So, I hope nasagot ko yung anon, yung tanong ni Edmond and I hope marami natutunan, no? Okay, shout out uh, Grace Ocampo and shout out ko na pala siya kanina. Shane Mark, Matamorosa. Meron na akong unlimited prospect. Congrats! Saka sa mga totoong payaman. <laughs> okay. Uh, Argel Calanday. Mark Magpili. Mark Magpili. Uh, okay. So, yan. Welcome sa ating Q&A session, Martin. Oh, Martin Tiana. So, yan. Next question. Asa na? Okay. Uh, uh, -uh. Paano magbigay ng magandang value sa prospect na wala pang alam sa networking? Huwag mong i-explain sa kanya yung networking. <laughs> Yun yung isa sa mga value na ibibigay mo. Huwag mong i-explain yung networking. Huwag mong i-debate yung networking. Huwag mong ipagtanggol. Huwag mong pagandahin yung networking. Alam nyo, kung gusto nyong paniwalaan kayo ng tao na maganda yung negosyo na ginagawa natin, ipakita nyo sa asal nyo. Ipakita nyo sa ginagawa nyo. Ipakita nyo sa resulta nyo. Doon yung ipakita, hindi sa salita. Ang tao hindi naman madalas maniwala yan sa salita. Maniniwala yan sa pinapakita mo. Especially doon sa mga friends mo. For example, kung dati, ano ka, uh, sa, sa, family mo, especially sa family. Simula tayo sa family. Halimbawa, dati ikaw ay matigas ang ulo, pasaway, 'di ba? Sama ng ugali mo sa magulang mo, tapos pumasok ka sa network marketing, na training ka, natutunan mo 'yung mga gantong bagay, bla bla bla. Tapos uh, ano ba, alam nung parents mo na nag-networking at hindi ka sinusuportahan. Kaya hindi ka sinusuportahan kasi usually ang nangyayari sa halip na gumanda 'yung asal mo, mas lalong sumasama. Na hindi ko na rin masisi 'yung iba kasi nga mali-mali 'yung pinagtututuro madalas sa mga ano, eh, sa mga old school na networking na ano, 'di ba? Uh, especially yung mga tinuturuan mag dropout na sa school kasi hindi ka naman daw yayaman na napakalaking katangahan ng mga yon kasi hindi ka pwede basta-basta mag decision ng ganun kung hindi naman ikaw nagpapaaral sa sarili mo kung ikaw nagpapaaral sa sarili mo okay lang pero kung yung magulang mo wala kang karapatan mag decision ng ganun diba? Uh, yun yung pagkakamali na ginawa ko before kasi ano ba naman ang alam ko wala namang ganito nung time ko eh. wala namang ethical nation ganto choba puro power payaman lang dati so yun And uh, sa halip na ano, sa halip, kung dati, ayon uh, sa mga ugali mo, sa magulang mo, ganyan, simulan mong gawin kung ano yung tama. Di ba? Kung dati, palasagot ka sa magulang mo, di ba na sinasagot? Ginagalang mo na, nangangano po ka na, tapos nagkukusa ka ng maglinis ng bahay nyo, nagkukusa ka ng uh, maghugas ng pinggan, gawin yung mga gawaing bagay, di ba? Nag, naging mabuting asal mo. Tapos alam ng mga magulang mo, nagne-networking ka, yung, sa tingin mo hindi ka nila susuportahan doon sa ginagawa mo? Kahit di ka pa kumikita, di naman kailangan na kumita ka kaagad. Eh, hindi lang naman kasi pera yung sinasabi kong resulta. Yun, resulta na. Nagbago ka sa magandang paraan. Nagbago ka. So, matutuwa sila. Di ba? Ituloy mo lang anak yung ginagawa mo. Yan ba yung naidudulot sa ng networking? Sige, tuloy mo lang. Eh, hindi. Most of the time, nangyayari ka, baliktaran. <laughs> di ba? Mas lalong lumalala. Di ba? Hindi ganon So, gawin mo kung anong tama. Kasi yun ang tama. So pagdating naman sa mga friends, ganun din. Kung dati uh, bully ka, di ba? Hindi ka na nang bubully. Uh, kung dati ano ka, negative thinker ka, positive ka na. Di ba? Ikaw na yung positive, ikaw na yung nag-uplift. Ikaw na yung humihila sa kanila pataas kahit na sila naghihilahan pababa. Di ba? Yung mga ganun, basta napapaganda ka into a positive uh, sa, sa, sa positive na bagay, mas madali kang paniniwalaan hindi sa kung ano yung sinasabi mo. Kung ano yung nakikita nila sa iyo. Di ba? Yan din yung isa sa mga pagkakamali ko before. Puro lang ako salita, walang gawa. Di ba? So, mas maganda gawin mo na lang. Action speaks louder than words. Mas pinaniniwalaan pa rin ng tao kung ano yung gin nakikita mong ginagawa. Kung gusto mo na gumanda yung paningin itong itong ginagawa natin. Itong ethical nation, ang pinakang purpose nito ay para maging gumanda yung paningin ng mga tao sa network marketing pero hindi sa pamamagitan ng pag explain sa kanila kung gaano kaganda ang network marketing kundi sa pamamagitan ng pagiging ethical natin. Naginagawa natin kung ano yung mga ethical strategies, nakikita nila na, halimbawa, in nag-invite ka sa network marketing, nireject ka, uh, sinabihan ka pa nun kung ano-ano, scam yan, pyramid yan, bla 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 bla. Sa halip na nakipag-debate ka at nagbilog-bilog ka doon, nag pin explain mo, namawer ka, di ba? halip na gano'n ang gawin mo, sabi, ang sinabi mo sa kanya, okay, naiintindihan ko, walang problema, narespeto ko kung ano yung opinion mo at decision mo, maraming salamat sa time, dahil nagbigay ka pa rin ng oras para ma-explain ko yung business. Kung ni magbago yung isip mo, message mo na lang ako. Ay, magugulat yun. <laughs> di ba? Kasi ang expect niya, aawayin mo siya. Kasi gano'n ang ginagawa ng mga amateur na networker. Inaaway yung prospect. Okay. Kahit pa ikaw yung tama o inaway mo tapos ikaw nga yung tama o ano ngayon? Sasali na sayo? <laughs> Walang pakialaman mga tao kung ikaw yung tama o mali. Ang ang, ang importante sa kanila is kung ano yung naramdaman nila sayo. Okay. Kung ganun yung ginawa mo professional kahit na ano. Mahirap yung sinasabi ko na yun kasi di ba? Pagka na-trigger ka, di ba? Mahirap yung sinasabi ko pero Practice yun kasi yung dapat gawin eh. Por, hindi naman kasi porket alam natin kung ano yung tama at dapat gawin, eh gagawin na natin, di ba? Madalas mahirap gawin eh. Pero yun yung dapat gawin. So, practice. Yung sinabi ko, ginawa mo kung ano yung tama, magugulat yun. Sa tingin mo ba kung kapag ganun yung sinabi mo sa kanya, may pag-asa pa bang sumali siya sa'yo or bumili siya ng product mo in the future kapag ready na siya? Ganun yung pakikitungo mo? Oo naman! Di ba? Kahit inaway-away ka na eh. Kahit pa sabihin yun, kahit kailan, di ako sasali sa networking. Ang dami na nagsabi nun. Diba? Comment ka dyan sa baba kung isa ka sa mga nagsabi nun. No, kung malakas yung loob mong umamin na sinabi mo dati, kahit kailan, di, di ako sasali dyan sa networking. Tapos ngayon, pumapower-power po, -power ka na. Diba? <laughs> Meron akong leader na ganun. Yan, diba? ito ko lang nalaman. Diba? Ang daming sinasabi nyo. Kung yan na yung huling pagkakakitaan, mas pipiliin ko na lang maghirap. Diba? Ay, tapos pumapower power na mababalitaan mo di ba so at least may chance ka pa kaysa naman inaway mo tama ka nga na feed yung ego mo hindi na sasali sa inaway mo eh Sasabihin mong tulungan tas inaway mo so yung mga ganun ipakita mo sa gawa hindi sa salita okay so i hope nasagot ko yung tanong na yon okay next question Okay, next question ano ang script sa pag-approach ng uh, from Jonel Jonel Josol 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 di ko alam uh, anong script para sa pag-approach ng di mo kakilala para maging interesado sila wala <laughs> oh. walang perfect script magtetest ka na magtetest ng iba't iba pero uh, kasi ang tanong ni ano ni Jonel is ah, uh, ano yung script para sa pag-approach ng demo Para maging interesado sa networking, wala. Sabihin mo, banggitin mo pa lang yung networking, ayaw na kagad nila. So, normal yon. Uh, at hindi natin sila masisisi. Dahil nga sa mga unethical networkers and scammers. So, yun yung pinakang goal ng ethical nation na ginagawa natin. Ang pinakang goal is mabago yon Sa pamamagitan ng pagdami, pag mas dumami ang mga ethical networkers kaysa sa mga unethical networkers. Kasi ang mga unethical networkers at mga scammer, hindi yan mawawala. Kung parang virus at bacteria, kahit pag gaano ka-advanced ang medisina natin, ang science, ang medicine sa panahon ngayon, hindi sila nawawala. <laughs> Andyan pa din. Andyan pa rin yung bacteria. Nababawasan lang. The more na nag advance yung medicine, di ba? yung mga research, yung mga studies, yung science, the more na nag advance nababawasan lang yung mga malalang sakit, yung mga naka, dating mga nakamamatay na sakit, nagagamot na, di ba? Pero hindi sila nawawala. Di ba? Napansin nyo? Di ba? Parang ganun rin yung mga unethical networkers at mga scammer. Hindi sila mawawala, pero kapag dumami tayong mga ethical networkers, mababawasan sila. The more na nag advance tayo, the more na dumadami tayo, nababawasan sila. So kaya, kahit anong sabihin mo, basta banggitin mo lang yung networking, No? Kahit wala pang experience yung tao na yun sa networking, hindi pa nakakasali kahit kailan, pero narinig niya sa iba, sa chismis ng iba, or na-invite siya ng unethical networker, hindi na niya kaagad magugustuhan. Okay? So, meron akong may advice sa inyo pagdating sa ganon para mas uh, madali ka makapag-approach. Kasi ang, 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 ang pinaka-problema talaga, kahit anong klaseng approach naman, pwede mong gawin. Eh. Ang pinaka-problema niyo talaga ay takot kayong ma-reject. Yun ang pinaka problema. Kaya akala nyo may magic words. No, okay lang yan kasi ganyan rin naman yung akala ko dati. Naalala ko, hindi ko makalimutan yung ano yun, yung yung moment na yun. No, nagtanong ako sa isa sa mga idol ko dati na top earner sa dati kong company na meron bang ano, meron bang uh, mero bang secret script na ginagamit para maging interesado sila at mapasali mo kaagad. Okay, tanong yan ng mga amateur eh. <laughs> so, pinagdaanan ko rin yan. Uh, tinat tinanong ko rin yung ganun. And uh, ang sagot rin sa akin ng top earner na yun, wala. <laughs> wala. Di ba? And then na-realize ko later on, bakit ganun? Bakit ang lakas nila? Bakit ang gagaling nila? Sa totoo lang, pagdating sa galing, hindi naman talaga yung galing eh. May factor yung magaling sila na makipag-usap, may ganun. May factor yun. Pero, ang pinakang nakita ko na pinagkaiba ng mga top earners sa hindi, sa mga kumikita ng malaki sa hindi, yung sipag, yung tiyaga. 'Di ba sabi nga 'di ba pag may sipag at tiyaga, may nilaga, 'di ba? Pag pag nasa tamang oportunidad yung sipag at tiyaga mo. Okay, makukuha mo yung time and financial freedom. Pero kung nasa mali, kahit gaano ka sipag at katiyaga, kung limitado ka dun sa oportunidad na meron ka, wala, wala pa din. 'Di ba? And alam niyo naman na 'yon pagdating sa ganong bagay na ituturo naman 'yan sa inyo. So, masipag sila at matiyaga at sobrang dami nilang kinakausap. Pero bakit ganun? Kasi hindi sila takot ma-reject wala silang pakialam. Yun. Okay, so yan yung mga tinuro ko, sa isa sa mga tinuro ko dun sa Unlimited Prospect Handbook. Para mas mapadali yung pag-approach nyo, instead na networking or whatever part-time BS yung sabihin nyo dyan, lalo-lalo na iwasan nyo yung mga salita na yun, part-time, di ba, extra income, alam na nila yan, na allergic na sila sa mga ganyan. Noong unang panahon na hindi pa alam ang networking, nagbo-work yan, ngayon hindi na yan nagbo-work. No? Pag sinabi mo pala extra, gusto mo ba extra income? Di ba? Sasabihin ka agad yan, networking bayan yan? <laughs> ba? Gusto mo bang additional income, part-time, online business, networking bayan yan? <laughs> ba, di, tapos na kagad, di ba? So, instead na ganon, mas maganda, i-offer mo muna product. Yung product or service ng company mo. Yun ang i-offer mo. Unang-una sa lahat, ang epekto nun ay hindi hindi ka masyadong kakabahan kasi product at service yung in-offer mo eh. Alam lang naman tanga na lang talaga 'yung mga nagsasabi na ano, nag-offer ka ng product, product mismo service sabihin, scam ba 'yan? Pa anong anong scam dito sa produkto? San parang tanga So pag may mga ganun ako nakakausap, next na ako, hindi ko na ulit. Kasi naiintindihan ko na sobrang daming tao naman eh. Okay. So sa inyo practice, practice 'yan, practice. And yon uh, yun, napakalaking, ano, napakalaking factor nun kung kayo ay natatakot sa rejection, kung anong opinion ng ibang tao sa inyo, kung anong isipin nila. Kahit anong scripts, magic scripts ang matutunan mo, walang kwenta lahat. Kahit anong strategy matutunan mo, walang kwenta lahat. Kasi yung pinakang ugat ng problema, hindi mo naaayos. Which is yung, pagiging, yung takot mo sa rejection. Yung pag-aalala mo, yung pag-iisip mo sa kung anong tingin sa'yo ng ibang tao, kung anong iisipin sa'yo. Okay? Huwag kayong mag-expect sa akin ng kahit na anong magic scripts, walang ganun. Okay? Tanong kayo doon sa mga nambubudol. Huwag <laughs> nyo gawin. So, alam nyo naman na kalukuhan, na ano yun, na mali, na masama. Okay, so, ayop, masagot ko yung tanong na yun. Okay, next question. Teka, asa na? Okay, next question. Uh, okay, uh, Bigyan muna tayo ng mga shoutout, no? Shoutout! Esmeralda Tilaw okay, Jenny Galima Si Benchon Doroteo Nenita sa floor Jeline Kil quil, Kilbio Kilbio ba? Tama ba? Okay, Jerome Arellano Ayan Ay, eh, si Jerome Arellano na pala yung pinakang unang nag-comment Okay, shout out Reynold Owao oh Owao oh Owao oh Okay, so yon Question from Reynold Yun, nakita ko na Uh, question for Reynold. Paano gumawa ng magandang content? Paano gumawa ng magandang content? Okay, ito yan. Kung kayo ay mga nagsisimula less than a year, less than one year sa negosyo, okay, ito yung sa akin, na, Ito, yung, ito yung estilo ko, ito yung, uh, yung way ko. Uh, kung kayo ay less than a year, tapos hindi ka pa, may takot ka pa rin sa rejection, takot ka mag-approach, 'di ba? Nahihiya ka o natatakot ka mag-approach 'yun. Hindi ko sinasuggest yung mga ganitong uh, activity. Gawa ng content or whatever. Ito ang paggawa ng content para sa akin is para sa mga knowledgeable na tao na may experience. Okay, kasi ito yung nagiging prob problem ngayon. Uh, no. Tinut mayro mga nagtuturo na merong mga nagtuturo sa mga baguhan sa ganitong industriya na maging guru-guru ka. Coach-coach ko, no? ba diba? So, doon nagkakaroon ng problem para sa akin. Kasi, especially, wag na wag niyong tatawagin yung sarili niyo na coach. Yun yung isa sa mga natutunan ko sa previous mentor ko. Wag mong tawagin yung sarili mo na coach. Hayaan mo yung ibang tao yung tumawag sa nun sa pamamagitan ng result, experience, knowledge na meron ka. Okay, ako hindi ko naman nung una tinatawag ko yung sarili ko na ganun, business coach. wala naman akong business. 'Di ba? Yung uh, network marketing hindi mo naman business 'yan, hindi eh. naman ikaw may-ari niyan eh. 'Di ba? Distributor ka, pero hindi ikaw yung may-ari niyan. 'Di ba? So, 'yun. And then nung natutunan ko yon yung about dun sa tinatawag yung sarili nako, coach, Tinigil ko na. 'Di ba? Kasi yung self proclaim lang eh. 'Di ba? And ako nagsimula ako na mag-provide ng content ng value. Tatlong taon na ako sa network marketing. So siguro naman may experience na ako. <laughs> 'Di ba? Tatlong taon na eh. So hindi no nagsimula ako for the first three years wala. Una, ano, hindi ako yung nag nagpo-post ng mga hindi ako may ilig mag-post ng kung ano-anong ano. ano, post ako ng motivation mga dati pa nga, pino-post ko puro pambabasag lang, you know? yung mga natututunan ko kasi sa dati kong company, puro pambabasag lang na hindi naman talaga nakakatulong. Masarap lang sa pakiramdam nung nambabasag kasi nafe-feed yung ego, pero hindi naman talaga nakakatulong sa mga tao. So yung mga ganun lang, puro kalokohan, puro katarantaduhan, mga post-post na mga may hawak na pera na nakaganyan kahit hindi naman sa iyo. Diba? Ganun yung mga kalokohan na ginagawa ko before. So for the first three years, ganun lang. Uh, basic kung anong ginagawang approach sa mga prospect dati namimigay ako ng flyers nagdidikit ng mga posters which is hindi ko naman inadvise na gawin 'yun lalo-lalo na ngayon <laughs> yung gagawin 'yun doon uh, uh, kayo ng mga nagbabantay dyan sa labas di ba uh, more on basics lang talaga yung mina-master ko inviting prospecting follow up handling objection closing presenting the business yung mga time na wala pa ako nung 5Ms, wala pang yung grupo kong Team Genuine, wala pa akong alam sa mga gantong bagay. Basic lang talaga. Kasi ang, hindi, ko, hindi ko pa naiintindihan to noon, pero buti na lang ganun yung ginawa ko. Kasi, uh, after that, nung ginagawa ko yun for the first three years, no, wala na akong pakialam sa rejection. Wala na akong pakialam. Nasasaktan pa rin ako sa rejection, nasasaktan pa rin ako pag may mga taong na, na ng scam, ganang Pero hindi na siya nagiging, hindi na siya yung big deal sa akin na, Mag, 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 mag malulungkot ako nang maghapon, 'di ba? Sinabihan ako, "Scammer ka." <laughs> okay. Di ba nag-post na ako sa Facebook about sa papano, ano ba, nag invite ako yung mga sinaunang paraan na ginagamit ko nung pagpo-post noon, yung part-time part-time, yung unethical. Huwag niyo gagawin 'yon. 'Di ba? Tapos sinabi na scammer ka, tapos maghapon akong na-down, nalungkot, hindi muna ako hato, pahinga muna ako. <laughs> hindi na ganoon. Kasi 3 years na eh. Wala na, kalyo na. Kaya diba? na ako sa ganoon. And then after 3 years, Nagsimula na ako na magbigay ng value sa tao. Hindi ako nag-share ng paano maging successful, paano kumita ng malaki, even though kumita naman ako ng malaki noong mga time na yun. Ang sinishare ko is yung kung ano yung mga na-realize ko at doon na nagsimula yung ethical nation. Ang sinishare ko is yung mga pagkakamali ko before na nagbabaka sakali ako na baka may matulungan ako dyan na ganun din yung ginagawa. Kasi ay, ano ay, na experience ko na kung gaano kas, kasaklap eh, kung gaano kapangit, kung gaano karaming relasyon yung nasira nang dahil sa mga mali-maling pinaggagawa ko before. So sabi ko baka sakali kahit mag ako dun sa mga taong ginawang ko ng mali, wala na nagawa ko na kung ano yung mali. Tanggapin man nila o hindi yung sorry ko, nagawa ko na kung ano yung mali. So para sa akin parang pang pay it forward ko na lang yun. At yung mga time na yun, lugmok na lugmok ako. Diba? Lugmok na lugmok ako, hindi ko alam kung anong next na gagawin ko. Pero na-realize ko, na yun para sa akin is parang pag ano ba hindi naman talaga dapat hindi ko naman talaga dapat gawin pero parang para sa akin bayad sa mga kasalanan ko <laughs> parang ganun yung iniisip ko ng mga time na bayad sa mga kasalanan ko baka sakali at saka nandun na rin yung part na sobrang galit na galit ako sa mga unethical uplines ko at saka galit ako sa sarili ko kasi feeling ko napakatanga ko at ginawa ko yung mga bagay na yun pero later on na realize ko na buti na lang ginawa ko yun kasi kung hindi ko ginawa yun hindi ko alam <laughs> Diba? Hindi ko alam yung experience. At hindi ko maikukuwento sa inyo at hindi ko kayo matuturuan kung ano yung tama. Kasi hindi ko naman alam kung ano yung mali. ba diba? So, yun yung mga time na yun. nag-start ako na magbigay ng value sa tao, that's three years. Three years na ako sa negosyo. Hindi nung nagsisimula. And even doon sa mga members ko na bago, hindi ko sila tinuturuan ng mga ganon-ganon na mag-post ka, ng, mag ka ng mga valuable content. BS! para sa mga bago. Kumuha ka ng experience. 'Yun ang way ng ano, 'yun ang way na tinuturo ko sa kanila. Kumuha ka ng experience. I Ay mean, pina-explain ko sa kanila. Gusto kong ma-reject ka. Gusto kong maramdaman mo yung sakit. Kasi dito ka malalaman kung deserve mo ba talagang maging successful o hindi. Kasi kapag nasaktan ka sa mga rejection tapos yung naging dahilan ng pag-quit, eh, hindi to para sa iyo. Magtrabaho ka na lang, mag-abroad ka na lang. Or maghanap ka ng ibang karir. Hindi to para sa iyo. Huwag ka magnegosyo. Kasi kahit ano namang negosyo ang gawin mo, ganun pa rin naman eh. ka pa rin naman ni. Eh magfe-fail ka pa rin naman, magkakamali ka pa rin naman. Eh, kung sa ganung simpleng kaliit na bagay na ni-reject ka lang, pinagtawanan ka lang, tapos gumuho na yung mundo mo, eh hindi mo kayang lampasan, eh hindi para sa iyo ang success. No? Mag-play safe ka na lang sa so kung saan ka komportable. Yun, yun, yun yung ano, yun yung tinuturo ko sa kanila, yun yung na-explain na ko sa kanila kung hindi kung hindi mo kaya na ma-experience yung ganun. Yun yung way ko kasi ang gusto ko sa team namin, ang gusto ko na makukuha ko ng mga tao ay yung mga tao magiging matatag na leaders in the future. Hindi yung bastang kumikita lang. Kumikita ng malaki at the same time may malalim na pundasyon. Yun ang gusto ko. Yun ang binibuild ko na team. Yun ang dream team para sa akin. Hindi yung mga kumikita lang ng malaki. Di ba Masaya ako siyempre pag kumikita ng malaki kasi kikita rin naman ako ng malaki as an upline. Pero ayoko nung kumikita ng malaki tapos ano mo yun? Ampaw. Walang laman. 'Di ba? 'yung mga terms ng Sorry sa mga terms ko pero ito 'yung mga terms ng mga old schooler Eh. <laughs> Proud ako na old schooler ako eh. Na hindi naman kasi pag sinabing old school eh unethical na automatically. Hindi naman ganoon, wala man ako sinabing ganoon. 'Di ba magkaiba 'yun? So ganoon 'yung mga terminology na ginagamit namin eh. Ayaw ko ng ganoon, 'di ba? Yung hindi man lang marunong makipag-usap sa tao, makisalamuha or mag mag, uh, uh, mag connect sa mga tao. 'Di ba kasi network marketing to tao 'tong negosyo na to eh. 'Di ba? ayoko ng ganoon. Gusto ko yung mga leaders ko may confidence. Gusto ko matatatag, mayroong malalim na pundasyon, may tamang mindset. Yun ang gusto ko. Yun ang sa akin. Ganun ako mag-isip as an upline. So sa akin, hindi kita, kaya kitang turuan agad na kumita ng malaki, pero hindi ko gagawin. Kasi nga, yung, sinasabi ko lang kanina kung, kung ano yung gusto ko, hindi na mangyayari kasi basta-basta kikita na lang and uh, sa experience ko ang dami ko na rin nakita na ganyan na encounter na ganyan na nagkaroon ako ng mga downline na ganyan na kumikita ng malaki kumita ng malaki tapos ilang problema lang di ba iyak-iyak na quit na anong sense di ba Ayok, ayoko nang ma-experience ayoko nang maulit yung ganyan kaya hindi ko siya hindi ako ba basta-basta nagtuturo kumbaga para sa akin parang ano parang education system typical may kinder may elementary may high school may college may masteral, may doktoral, ganun. Hindi pwedeng from kinder tas masteral ka agad kasi gusto mong uh, agad. Katangahan yun, di ba? So, it doesn't, make sense. So, yun yung sa akin. Kaya kung ako sa'yo, kay Reynold, at para sa inyong lahat, no? Huwag kayong mag... Uh, huwag uh, tingnan kung ano yung ginagawa ng iniidolo nyo ngayon. Tingnan nyo kung anong ginagawa nyo nung nasa level nyo. Kung hindi mo alam, itanong mo. <laughs> yeah yun yung sa akin, yun ang ginagawa ko nung ako nasa level nyo, kung ako, nung ako nagsisimula for the first three years. Kung anong ginagawa ko is ako nag -a approach araw-araw na re reject araw-araw na fail pero nang dahil sa ganun, tumatag ako. Pero hindi naman, di kailangan na three years, no? Kaya sabi ko, di ba kanina, less than a year, sa first year mo, sa first year mo, ang kailangan mong mamaster, basics, and, uh, uh, at yung tamang pundasyon, tamang pundasyon is yung tamang mindset and ang pinaka-importante doon is yung tatag mo sa rejection. Yun ang pinaka-importante habang nagsisimula ka. Dapat kalyo ka sa rejection. Kailangan, kalio uh, kalyo ka sa mga failures, kalyo ka sa pangang, sa, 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 kalyo ka sa mga sa mga hindi naniniwala sa iyo at hindi sumusuporta sa iyo, wala ka talagang pakialam. Hindi yung sinasabi mo lang na wala kang pakialam tapos iiyak-iyak ka mamaya. Hindi yon Yung totoo, wala ka talagang pakialam at hindi ka, at hindi ka na-offend. Mahirap yun eh sa so first year mo kapag paulit-ulit mo na ano na ginagawa yon yung mga basics na yon yung basic prospecting inviting presentation closing handling of ob objection follow up pag paulit-ulit mo ginagawa mo yun sa first year sa napakaraming tao makukuha mo ano uh, makukuha mo subconsciously yung kawalan ng takot sa rejection yung kawalan ng pake sa mga taong hindi naniniwala at sa rejection so yun yung para sa akin yun ang may advice ko para sa inyo mga nagsisimula. And kung ikaw ay one year na, hindi naman kasi porket one year ka na sa negosyo, eh, dapat advance na yung natututunan mo. Kasi hindi ko alam kung anong ginawa mo sa first year mo. Eh. Baka nag time ka lang naman. Eh. ba? Diba? Kasi kung ikaw ay, kung yung sinasabi ko, kung yung, yung, yung basics na yon ay na-master mo for the first year, kumikita ka ng malaki ngayon. Kahit wala ka ng mga mga system advanced BS, mga super ano unicorn rainbow strategies, budol-budol tactics, mga ganong kalokohan, di ba? Kahit wala ka nun, kung master mo yung basic, kumikita ka ng malaki ngayon. So, kapag ganun na, kapag kumikita ka na ng malaki, mas madali na. Okay na mag-aral ka ng advanced na mga strategy para mas mapalaki mo pa yung income mo. So, yun yung sa akin. Hindi yung biglang siya shortcut ka kasi akala mo yun yung mabilisang pagyaman. Pwede ka naman talagang kumita ng mabilisan, pero mabilisan rin yan, mawawala sa'yo. Okay? Kasi nga, wala kang tamang pundasyon eh. Kumbaga, ano ka lang, isang malaking puno na walang ugat. <laughs> di ba? Wala isang malaking puno ka lang, hinugot ka, tinanggal yung ugat, tapos pinatsi ka sa mataas na bundok. Eh, mata pag nasa mataas na bundok, mahangin, malakas ang air pressure dun, di ba? Pag nasa mataas na altitude. So, mas madali ka, hindi <laughs> ka tatagal dun, tumba ka kaagad. So, ayok na intindihan yun. Medyo na, napahaba ako dun. <laughs> napahaba ako dun sa tanong na yun. I hope nasagot ko yung tanong. Yun yung sa akin. Once again, kung sa tingin nyo ay mali ako or huwag nyo gawin. Huwag kayong maniwala. Wala akong problema dyan. Sinasabi ko sa inyo kung ano yung experience ko. Okay. So, yan. Yeah, next question. Habulin natin kasi quarter na. Quarter to nine na. Uh, next question. Paano kayo mag-goal set from Japet Huban. Okay, goal setting. Napakasimple lang naman ng goal setting na ginagawa ko kapag meron ako ng goals na gusto na ma-achieve, Alibawa, uh, gantong amount, usually naman may price yan eh. Di ba? Pag yung mga gano'n na goal setting, yung may price, may presyo, may amount, kaya, kaya, kaya kailangan alam mo yung kung anong gusto mo. Di ba? Hindi pwede gusto ko ng bahay. Magkano? Basta bahay, parang tanga yun. Di mo alam. hindi mo mabibili yung bagay, hindi mo alam. Na hindi mo alam kung magkano, hindi mo alam kung anong itsura, kailangan, kailangan alam mo yon Kailangan, sabi nga, we are Uh, sabi nga ng idol ko si Simon Sinek sabi niya we are visual animals eh. kung ano nakikita natin napaka importante kasi nagbe-base tayo sa kung ano nakikita natin eh. malaking factor kung ano yung nakikita natin so kailangan nakikita mo alam mo kung ano yung gusto mo so halimbawa gusto mong kumita ng 1 million pesos so kung halimbawa mag-set ka ng time para sa sarili mo sa unang taon halimbawa 1 year 12 months so ang gagawin mo from 1 million hihimayin mo yan sa pinakang hanggang sa pinaka per hour Okay, 1 million. Himayin mo siya. Kung 1 year, Himayin mo siya sa 12 for 12 months. Sa 12 months, himayin mo siya for 4, 4 weeks per, per month. Tapos sa, or pwede rin sa 1 month na yun, himay, himay, himayin mo siya 30 para 30 days. Sa 30 days na yun, sa per day na yun, himayin mo siya per hour hanggang sa pinaka-hour. Pwede nga hanggang minutes pa eh. ba diba? So, doon ka magpo-focus. Doon sa pinaka-maliit na yun, kailangan yun ang mahihit mo every single day. Kasi pag nag-focus ka dun sa malaki, ma intimidate ka, madadawn ka lang. Tapos makikita mo, ito pa lang yung akin. Diba? Dun yung isa sa mga natutunan ko pagdating sa goal setting. Kasi yan yung isa sa mga kahinaan ko before. Yung pag go goal set. napo frustrate ako kasi ang tinitingnan ko yung malaki. Okay lang. At the back of your mind, andun ka eh. Uh, dun ka papunta. Pero mapo frustrate ma-overwhelm ka kasi sobrang laki. Hindi mo pa nakukuha yan. Hindi mo pa na-experience. Hindi mo alam eh. So mag-focus ka dun sa alam mong kaya mo. Yung maliit lang muna. Yung hinimay-himay mo lang naman yun. Sabi nga, paano mo makakain yung elepante? Himay-himayin mo. Di ba? Pero hindi, hindi ko sinasabing kumain tayo ng elepante. <laughs> hindi mo kaya kainin ng elepante ng isang buo. Ikaw ang kakainin nun ng isang buo. Di ba? Pero kapag hinimay-himay mo siya, madali. Madali na. Alam mo na kaya mo. Hindi ka ma-intimidate kasi ah, alam mo kaya mo eh. Pero once again, wag, wag tayong kakain ng elepante. no <laughs> wag. So, yun yung pagdating sa goal setting. Yun ang pinakasimple, pagdating sa, sa goal setting. Pag nagsisimula ka, uh, mag-set ka ng mga, ano, merong tinatawag na short-term, mid-term, long-term goals. No? Unahin mo yung mga short-term. Nandyan yung long-term mo, andyan yung mid-term, alam mo. Pero gamitin mo yung mga short-term goals para makapunta ka dun sa mid-term. At yung mga mid-term goals mo, gamitin mo para makapunta ka dun sa long-term. So for example, uh, short-term goal mo, magkaroon ka ng laptop iba ba? Marami na, yun yung ano eh, yun yung pinakang para sa akin yun yung pinaka-importanting goal na sinet ko. Nang dahil dun sa laptop ko na yun, yung Asus VivoBook na laptop, pinakaunang laptop ko. Nang dahil sa laptop na yun, eto na tayo ngayon. <laughs> di ba? Pumapower power na tayo ngayon dito. So, napaka-importante. Eh. Kasi yung laptop na yun, yun yung nakatulong sa akin para makuha kung ano yung midterm goal ko. Di ba? Midterm goal ko is kumita ng gantong certain figure. Ganyan. Tapos itong midterm goal ko, nun no, na-hit ko, gagamitin ko tong midterm goal na to para mag-invest ulit, pas palakin para makuha ko yung mas malaki. Di ba? yung, mga ganun. So hindi hindi kung halimbawa sa sa midterm mo ay gusto mo sasakyan. Kasi yung sasakyan na yon is makakatulong sa iyo like sa mga delivery, sa pagpunta mo sa mga members mo or sa pag uh, sa paghakot mo ng products. O, di yun ang midterm mo. Huwag mo i-midterm yun kung papamawer mo lang. <laughs> di ba? hindi maganda oh, hindi maganda an ethical unprofessional papamawer mo lang hindi so gag kung gagamitin mo siya para makuha yung long term goal mo edi eh, gamitin mo yun di ba kasi yun, yun yung sa amin <laughs> isa mga reason bakit namin gustong bumili sa sasakyan panghakot ng products di ba panghakot ng products panghakot ng members namin di ba Pag pero usually pangproducts talaga okay so yun next question Okay. I hope nasagot ko yung tanong nila. Ilang lang naman yung pinakasimple pagdating sa goal setting. Okay. Next question. By the way, do sa mga nagtatanong ulit, pagbigyan muna natin yung iba. So, pag wala na ako nakitang ibang tanong, so sasagutin ko yung ikalawan yung tanong. Okay. Give chance na sa iba. Okay. Shout out, Jmar, Marilyn, okay, James, uh, Elmir, Ronald. Ayan. Shout out sa inyo. Uh, Jeff Villaruz, paano po magandang gawin kapag seen ka lang ng prospect mo sa chat? Next. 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 Tapos, balikan mo na lang ulit siya. After a week. Ganun. Next ka na. Okay. Uh, James Alagas, totoo po ba na yes or no lang sa business? Hindi ko masyadong nag-gets yung tanong mo. Uh, So, i-ano mo ulit. Hindi ko alam kung ano ibig sabihin nun. Hindi ko na gets so, explain mo sa akin kung ano ibig mo sabihin dun. Okay. Uh, so, yun. <laughs> Dito ko natututo talaga ng magagandang gawain sa business, guys. Power pa yaman tayo. Okay. Gawin nyo kung ano tama kasi yun tama. Okay, next question. Uh, uh -huh, uh -huh. Okay, wala na ba? Okay, ipon tipid. Is team genuine? Sige lang. No problem. Libre naman yan. Okay, next. Um, uh, Shane Matamorosa. May mga free education-based e-books po ba kayo about networking pinibigay para sa mga networkers maliban sa power and e-book and ipon e tipid? So far, wala pa ulit. So, YouTube. Dito sa Facebook page ko, ang dami. Sa Facebook profile ko, mga mga either mga written post yan or mga videos ang dami di ba so ito ha ito ayoko ng ano para sa inyong mga kapower no ayoko ng nang pinapanood niyo lang ako tapos pagkatapos wala naman kayong ginagawa especially dun sa mga YouTube videos yung iba kasi ginagawa kong entertainment eh <laughs> hindi ka productive pag pinapanood mo lang yung videos ko, tapos pagkatapos wala ka nang gagawin, or pagkatapos manunood ka na naman ng panibago, hindi productive yun. Nagsasayang ka ng oras. ba? Diba? Sa totoo lang, pabor sa akin yun eh. Pag ginawa mo yun, punood ka lang ng panood. ba? Diba? Pabor sa akin yun. Pero hindi ako nakakatulong sa'yo nun kung ganun yung ginagawa mo. Hindi ako nakakatulong. Walang kwenta yung panunod mo. Kapag meron kayo natutunan na bago, mag-set ka ng at least mga tatlo, dalawang action steps na pwede mong gawin agad basis sa kung ano natutunan mo. So for example, and dami kong pinagsasabi kanina, uh, kailangan mawala yung takot mo sa rejection. So ano yung pwede kong gawin para matakot, mawala yung takot mo sa rejection? Mag-approach ako napakaraming prospect. Ilan? At least sampu per day. Sampu lang. Mag-approach. Hindi ko sinabing magpasale, Ang sabi ko mag-approach. Na-approach mo, sinare mo business, product, sinin zone ka, blinak ka, di ka pinansin nagawa mo na yung part mo, in-approach mo. Sabi ko, approach eh. Hindi ko naman sinabing pasalihin mo eh. Convincein mo at kulitin mo. Wala naman ako sinabing ganoon. Sabi ko, approach mo lang. So yun, sa ganun pa mararaan, maliit na bagay, sampu-sampu lang per day, mawawala yung, ano mo dyan, mawawala yung takot mo sa rejection kasi nasasanay ka pa unti-unti. O pagka, o pagka nakukuntihan ka na sampu, gawin mo naman 20. Pag nakukuntihan ka sa 20, 30 naman. So, ganun. Maggawa ka ng action plan na alam niyo na makakatulong agad sa iyo. Okay, last question. Okay, last question. Uh, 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 uh. okay, Paulo. Huh? Paulo Corton Networks? Paulo na lang. <laughs> Dahil nasa online world na po tayo, coach, ano po yung first step na gawin ng prospect? Walang dapat gawin yung <laughs> Walang dapat gawin yung prospect. Ikaw dapat yung may gawin. <laughs> okay, so siguro yung ibig sabihin ni Paolo. Anong dapat nating gawin sa prospect? I-invite mo. No? I-approach mo. Uh, share mo yung products, services, kung ano man yung ino-offer mo. At huwag kang mag-expect na magugustuhan nila. Ang trabaho lang natin bilang network marketers, paraging yung tatandaan is to become a messenger. To send the message. Okay? Kung to send the message, hindi mag-convince, mangulit, mamawir, magparinig sa Facebook kapag na-reject. Hindi yun ang trabaho natin. Ang trabaho natin is to share the message. Imagine nyo na para kang, ano, para kang, ano tawag doon? Evangelist ba yung tawag doon? Yung mga religious people na nag nagbabahay-bahay, nagsishare ng gospel, mga ganon-ganon. Tama ba? Evangelist ba yung tawag doon? So, comment nyo dyan sa baba kung anong tawag doon. So, pa ganon parang ganon ka dapat. Ang trabaho lang nila is share yung salita ng Diyos. Yun lang. Wala nang iba. Hindi nila goal na kumbinsihin na maniwala yung tao. Kapag ayaw nung tao, kapag ayaw silang papasukan sa bahay, ayaw maniwala, ayaw nila, or what, for whatever reason, wala na sila dun. Irerespeto nila kung anong disyon. Nakakita na ba kayo ng evangelist na nagwala sa galit kasi hindi, hindi, na, hindi tumanggap sa Diyos yung, yung pinagsiran niya? May problema siya kung ginawa niya yun. Di ba? Pag sinabi nung ano ayaw, okay, no problem. Pagpapray na lang. Tapos next, kaya yeah, wala kang makikita na nagdrama o sila naniwala. Hindi yata para sa akin tong pagiging evangelist. Wala kang makikita ng ganun. Kasi alam nila ang trabaho lang nila ay i-share lang. Hindi nila trabaho na piliting maniwala yung tao. Ganun rin tayo. Kasi sa atin, ang trabaho natin ay i-share, ang trabaho ng tao ay mag-decide. Hindi tayo ang mag-decide -de para sa kanila. So kapag naintindihan nyo yung sinasabi ko na yun, isa yan sa mga makakatulong sa inyo para mawala yung takot mo sa rejection. Okay, so with that being said, sakto, it's already 8.55. Pasensya na dun sa mga hindi ko nasagutan. Bawi na lang next Friday. Kaya agapan nyo next Friday, 8pm. Dapat anjan ka na, tapos maitanong mo kagad kung ano yung gusto mong itanong para mauna kong masagot. Okay? So, I hope na marami kayo natutunan. So far, nasa sa inyo kung gagawin nyo hindi. Doesn't matter hindi ko na problema yan. Katulad nung sinasabi ko kanina, ako, ang trabaho ko lang dito sa inyo, ay isagutin yung mga tanong nyo at i-share yung experience ko. Kayo na yung bahalang mag-decide kung anong gagawin mo pagkatapos. Diba? Ayun sabi ni Mia, ka-missionary. oh, missionary, kung yun yung, ano, yung term. Oh, so, ganun. So, ang trabaho ko ay isagutin lang kung anong tanong nyo based on my experience, pero ang trabaho nyo, nasa sa inyo na. Trabaho nyo mag-decide kung gagawin nyo o hindi. Maniniwala ko, hindi. Wala na ako, wala na ako dyan. Labas na ako dyan. Okay, so I hope marami akong marami akong uh, naitulong sa inyo tonight. Marami akong, uh, salamat do sa mga nag, nagtanong. Okay, uh, I hope ma, nasagot ko yung mga tanong niyo. I hope nakatulong kahit papaano. So kita kits tayo next Friday 8 PM and pwede yung i-check mamaya itong aking ebook na ginawa yung Unlimited Prospects Handbook kung hindi niyo pa na-access 'yan. Uh, diyan niyo matututunan all about inviting basics inviting paano magkaroon ng unlimited prospect. Para sa negosyo mo So, mamaya after nitong live na ito Ay ilalagay ko yung mga additional training Dun sa, ano Dito sa replay Yung mga links Na alam ko na makakatulong sa inyo Additional resources So, yun I-check nyo yung YouTube channel ko Carl Serrano K K ha, hindi C K And uh, itong page ko Kung di nyo pa nalalike I-like nyo Bakit di nyo nilike? Di tayo bate. <laughs> okay, so Kita kayo sa next Friday Magadagbay sa inyo lahat Bye-bye God bless